Hello po, welcome po uli sa ating channel. Ito na naman po ang inyong kuya para magbahagi ng uh, panibagong kaalaman. Ang pag-aaralan po natin sa bidyong ito ay ang tungkol dito sa U stairs, na no? Bali eh uh, ito po yung pag-uusapan natin sa bidyong ito. Ah, uh, dito po sa U stairs na ito o sa hagdan na ito, ko po natin yung computation dito, no? Ah, bale ko po natin yung taas ng uh, riser, yung lapad ng tread, bale yung uh, run, yung haba po ng hagdan, no? Ko-compute na rin po tayo kasi inung mga preview sa uh, video, uh, hindi po natin uh, na-compute 'yan. Pati po yung lapad ng hagdan neto, no? Ko-computein po natin. ko po natin 'yan, yung uh, computation na uh, dito, no? Kaya paki-watch nyo po no magmula sa una hanggang sa dulo uh, itong uh, video kong ito. Marami po kayong matututunan sa video ng ito. Kaya lang uh, dito po sa US na nakikita nyo, mapapansin nyo meron po tayong uh, tatlong klase no. Uh, meron pong uh, box type, meron pong uh, close type and then uh, meron po siyang open type no. So bali uh, ang gagawin po natin na uh, uh, ko Co compute lang po natin yung uh, close type no pero same procedure lang po kung uh, compute yung open type at saka yung uh, box type dito po sa u stairs type design natin no ito rin po yon no kung titingnan natin sa tunay na uh, hagdan no uh, kung nasa top view po tayo ito po yon no uh, mukha na po siyang kasi meron naman po siyang uh, gap no Bali, ang perspective view po, eto, no? Kaya lang, bago po tayo mag-compute, no? Bali, tingnan po muna natin kung ano yung mga given, no? Uh, kung titingnan po natin na uh, dito po sa uh, stairs height natin, 3 meters po, no? Eto po yon. Yung rise height po natin, hinati po natin yung 3 meters, tigwa 1.5 meters po. Eto po yon sa first flight. 1.5 meters sa second flight po, 1.5 meters din, no. Dito naman po sa riser height natin, no, meron po tayong standard na ginagamit diyan, 17 cm to 20 cm, yung range po, no. Uh, papasok po tayo dyan. kailangan na uh, hindi po bababa or hindi po tataas doon para maganda po ang uh, taas ng uh, steps natin, no. Or riser height. Doon, ang, doon naman po doon naman pong sa thread width, meron po tayong standard uh, effective width ng thread, no? O yung lapad po ng steps natin, no? Uh, bali 20 cm yan hanggang 30 cm. Pwedeng 20 cm, 25 cm, 30 cm. Ayan po yung uh, karaniwang ginagamit. Pero tayo po, gigit na po tayo. 25 cm ang gagamitin natin, no? Ah, uh, pag na-compute naman po natin no, yung riser height na bilang ng steps, uh, nakagamit tayo ng standard tread width, mako-compute na po natin yung run, no. Pag na-compute naman po yung run, pati po yung haba ng uh, hagdan mako-compute na natin, ididiskas ko po sa video ng ito at pati yung lapad po ng hagdan, no. Yung lapad niya, uh, ko-compute din natin. Ko-kumpletuhin po natin para pag uh, nagpagawa po kayo, eh, alam nyo po. Umpisahan na po natin yung uh, computation sa first flight muna no, bale dito po sa first flight meron po tayong step sa 8, 7 pong, uh, thread no, 8 minus 1 lang po yan, ito po yung mga thread no, 7 po yan, pang -walong step po naman yung uh, landing no, uh, 8 minus 1 thread po yon, no number of steps minus 1. No, yung uh, riser height po natin na uh, flight rise height yung formula divided by number of steps. 8 po muna ang gagamitin natin ha, pero meron po tayong option mamaya, no. Ah, uh, riser height is equal to 1500 mm yung uh, riser uh, height po natin divided by 8, no. Bali ang answer po 188 mm or 18.8 cm. Ito po yung nakuha natin. Kung 8 steps po ha, Subukan naman po natin sa 7 steps para kahit paano may idea kayo kung 7 step lang. No? Riser height is equal to 1,500 mm divided by 7. Ang nakuha po natin, 214.28 mm or 21.43 cm. Kung napansin nyo po, lampas po siya sa maximum na 20 cm. No? Uh, sobra na po ang taas niyan. No? Kung siyam na steps naman po ang gagamitin natin, Tingnan po natin, 1,500 mm divided by 9. Ang answer po sa riser height, 166.66 mm or 16.66 cm. So, kung napansin nyo po kung siyem na step po, eh, wala po siya sa minimum. Mas mababa po siya, no? Kaya, uh, ako po sa experience ko, no? Pag nagdi-design ako, kung 1.5 uh, meters lang naman po yung rise height, no? Uh, ginagamit ko po diretsyo na 8 Dahil alam ko kung magpipito ako, eh, mas mataas po sa maximum. Kung magsyasyam na uh, steps po ako, mas mababa naman po siya sa minimum. No? Kaya kung nakita nyo po itong uh, pag-design ko rito, 1.5 meters purong rise height nyo, abay iwalon nyo na po. No? Para nasa gitna po siya. No? In between uh, 17 to 20 cm. Ayun po yung may uh, advice ko. No? Yung riser height na na-compute po natin kanina, no? Ito po 'yon. Ito po, no? Ayun, yung 18.8 cm. So, yung gagamitin naman po nating uh, width ng tread uh, thread, yung effective width ng thread sa computation ng run, dito po gagamit po tayo yung sa gitna, no? 25 cm para ma-compute na po natin yung uh, runlet. So, ayun po yung technique, no? ayo po, bahala kayo kung gagamitin nyo 1 foot or 0.3 meters, 30 cm, no? So, depende na po sa inyo yon Pero ako po ginagamit ko madalas 25 cm sa effective width ng uh, thread para makompute po yung run length, no? Ito na po yung uh, computation natin sa run length. Since nakuha na po natin yung number ng steps, 8, ang ginamit natin, uh, number ng thread, 7. Ito po yon yung pitong tread no ayan 7 po no Pang-walo uh, yung uh, steps pero eto lang po yung gagamitin natin yung pitong tread no uh, yung rise 1.5 meters po ang ginamit natin no yung mga standard natin ito doon sa riser height uh, effective width ng tread eto na po yung gagamitin natin yung gitna yung 25 cm para makompute na po yung haba ng run natin ayon no ito na po yung makocompute natin ngayon dito. Since nakuha na po natin yung uh, riser height, number ng thread. Yung run length formula po natin, number ng thread times effective width ng thread. Ganun lang po yun, no? Uh, sa gitna po tayo, 25 cm, eto po, no? Pito po yung thread na ginamit natin, no? Dahil 8 steps minus 1 po, kaya nakuha yung pito, no? Ang magiging run length po natin, 175 cm or... 1.75 meters no 175 cm or 1.75 meters ayun pa ito po 'yon no 1.75 meters mamaya po mako-compute na po natin yung haba ng uh, uh, stairs no 'yon na po yung susunod na ko natin pakita ko lang muna po pala yung uh, computation sa uh, second flight no uh, kahit paano pakikita ko since sa uh, parehas lang naman po yung rise height no ng uh, first flight tsaka sa second flight no pakita ko na rin po no uh, kahit na sabi nating uh, parehas yung computation number ng steps number ng thread 8 minus 1 number ng uh, thread 7 uh, number ng thread no times effective width ng thread bali 7 times 25 uh, cm no bali ang magiging answer po natin dito Uh, 175 uh, cm po, na. Parehas lang po, na no? kung anong computation dito or 1.75 meters, ito po, na. No? Pinakita ko lang, no. Pero sa inyo po pag na-compute niyo na po since parehas lang naman po yung rise height, no, nung sa first flight sa second flight. Tapos parehas lang naman po yung rise height dito, no. At saka yung tread width eh wag niyo na pong computein no kung compute na po kayo sa first flight parehas na parehas eh uh, yun na rin po as is no Uh, ako po kahit paano pinakita ko lang dito na uh, pinrobe ko lang na parehas na parehas po 'yan. Okay, so eto na po yung uh, sinasabi ko sa inyo kanina, no? Na para ma-compute na po yung kahabaan ng uh, hagdan natin, no? Uh stairs length po is equal to landing plus run, no? Run length plus landing. Eto na po 'yon, no? 1 meter po 'yon, 1 meter po yung mga landing don plus 1.75 na run. Ang answer po natin, 3.75 meters. Ito na po yan, no? Yung haba ng uh, hagdan natin, no? Yun namang stairs width natin, yung lapad ng hagdan, no? Naglagay po tayo ng 0.2 meters na gap, no? Yung iba po, hindi naglalagay dyan. Stairs width is equal to stairs width, o yung 1 meter po yung lapad ng hagdan na nilagay natin, taas at saka sa baba, no? Tapos naglagay tayo ng 0.2 na gap, 1 meter plus 0.2 plus 1 meter, 2.2 meters po. Ito po yan, no? Ayun po yung uh, computation natin, no? Doon sa run length, uh, riser height, tread width, uh, stairs length, no? Tsaka yung uh, width ng uh, stairs natin.